from that period after Renaissance hanggang sa ngayon, mapapansin natin, Sir Chimple, na uh, sa aking sa aking analysis, parang lahat naman ng manunulat may isinusulong. Mhm. At yung isinusulong na yon ay may kinalaman kung ano yung consciousness nila during that period of time. So katulad, di ba, si Aristotle, poesía, so tungkol to sa arts of poetry. Si Plato naman tungkol sa republics, kung saan natutuko niya yung mga form of government, kung saan nga doon natin na-adapt yung mga form of governments natin ngayon. So during the Romanticism naman, sila Coleridge, kung saan natututok yung individual na pagpapahalaga. So this is against dun sa classical na society ang mas importante. And then, up to the time na na-realize din nila na masyado palang hindi maganda din yung epekto ng sobrang eccentricity, diba, sa romantic. So nag-ano ulit sila ng Renaissance, ibalik ulit yung dati until na dumating yung war, yung World War II, kung saan sinilang din yung consciousness about sa existentialism, na kung saan yung mga tao ay nagtatanong kung ano ba talaga ang meaning ng buhay, may Diyos ba talaga. So from there, isinilang din yung feminismo, na kung saan kung saan si Simone de Beauvoir, sila Virginia Woolf, isinusulong din yung mga karapatang pangbabae. So yun yung mga tinatawag. Then after that World War II, yung consciousness during that World War II and mga questions about sa life, marami din lumabas yung nihilism, na wala naman talagang kwenta yung buhay dito sa mundo, yun yung consciousness during that time. And then pumunta sa surrealism nga, parang metaphysical na. Siyempre, naghahanap ng ano bang buhay ang nandito sa mundo? Parang may mga hindi sila nasasagot ba? So pumunta doon hanggang napunta sa Dadaism and Absurdism. So ngayon naman is yung kay Ernest at saka yung kay Gary Snyder na deep ecology. So tungkol naman to, may kinalaman naman to sa climate change. So kung susuriin mo lahat ito na period na to, yung mga movements, yung trends during those times, lahat talaga mayroong kinalaman sa kung anong nangyayari sa paligid at kung ano yung consciousness nung mga writers na nagsusulat sa philosophy. Naging philosophy yan na sinundan din natin, pinag-aralan. So pero ako bilang experience ko sa aking pagbabasa, sa dami pa naman nating pinagdaanan sa literature na kasi syempre related siya sa course ko sa college. So sa maraming pinagdaanan at mga binasa, wala pa akong na-encounter. So to be honest, wala talaga akong na-encounter na writer na ang consciousness naman may kinalaman sa yoga philosophy. Yeah. Okay? So, at yun, wala naman akong kilala or wala naman akong naisip o na-encounter nga na pwedeng makausap man lang. So, ikaw na nandito, Sir Chimple, bilang kinikilalang isa sa mga haligi ng literaturang Bicolnon. So, I'm taking this opportunity. Yeah. So, sa mga nakikinig sa atin, so nagkataon lang po na si Sir Chimple yoga practitioner. So magandang pagkakataon nyo na malaman din natin kung ano yung consciousness pa na pwedeng maipahayagi sa atin. Anyway, pag binabasa ba ka, Sir Chimple, yung text, dalawang approach yon. I mean, maraming approach. Isa sa basic approach doon is yung reader's response. Yung reader's response is binabasa natin yung pagkakaintindi ng mga sinusulat according lang sa text, sa sinulat. Pero may approach din na may historical background na tinitingnan para mas maintindihan kung ano ang nilalaman at ano ang iniibig sabihin ng mga nakasulat, which is tinitingnan yung time and milieu nung text, yung kung saang period na buhay yung writer. So ngayon, sa ikaw po, dadating din ang panahon, even ngayon, nasasama na din sa eskwelahan na tinitingnan at binabasa at pinag-aaralan ang iyong mga sinulat. So, mas maigi na mabigyan ba kami ng liwanag kaysa mas maraming speculation when it comes to deciphering this work. So, mayroon po kayong mga nalathala na
pinag-aaralan din namin na nababanggit din namin sa lalo na sa akademya. At ako din po, nagagamit ko sa social function diyan sa mga volunteerism works ko po, lalo na sa istorya, sa storytelling and sa other activities. So yung set of questionnaires ko po ay tungkol pa rin syempre sa pagsusulat katulad ng nabanggit natin sa gusto namin malaman kung ano ba yung consciousness ng isang yoga practitioner at ano ang kinalaman nito sa iyong mga sinusulat or sana malaman din namin sa talakayan sa pag-uusap na to kung ano saan lumulugar o ano sa iyo ang pagsusulat bilang isang yoga meditation practitioner. Okay. So, okay. Pwede po natin umpisahan sa Opo. So since lahat naman ng sinusulat natin ay kinukonsider na literature. And sa akin din po, sa experience ko, kung susuriin ulit, talaga is marami ang definition ng literature. So wala talaga siyang wala talagang scholars na nakakabuo o nakakapagbigay ng isang definition ng literatura. So ang explanation naman nito is, ito daw ay dahil ang literatura ay pinapalooban ng tungkol at patungkol sa buhay. But the thing is that, dahil yung life is very complicated, so komplikado din yung definition ng literature. Kaya walang nakakapagbigay. So kahit isang scholar, walang nakakapagbigay ng isang definition. Dahil nga ito sa pagkakaintindi ng buhay na komplikado. So yun yung nakapalaman doon sa literatura. So bilang isang manunulat at yoga meditation practitioner, nag-agree po ba kayo dito, Sir Chimpol, sa claim na to? Ito daw ay dahil sa ang literatura ay ang component ng literature ay tungkol sa buhay, tungkol at patungkol sa buhay. Yung buhay daw dito sa mundo ay napakakomplikado. Kaya naman hindi siya na-define ng isang statement lamang or isang paragraph lamang, isang lamang. So, bilang isang manunulat po, sir, at isang yoga practitioner, nag-agree ka po ba dito sa claim na to? Na ang literatura ay tungkol at patungkol sa buhay at walang isang definition. Yung sinabi mo, yung sa introduction natin, di ba kanina sinabi mo yung mga isms na ang dami-dami. Totoo yun. Parang naalala ko dyan yung mga scientists, di ba? Yung sa isang era, magkakaroon ng isang so-called truth. Di ba? So magsasabi sila for once upon a time, talagang naniniwala tayo na nasa center yung mundo. Kaya naniniwalaan natin yun. So, heresy kung sabihin natin na mali yun. So, then, after that, nabago na naman. So, tulad din nung ganong klaseng so-called pag-evolve ng truth, yung mga artists din, yung mga manunulat, they have this tendency na i-break or mag-disagree or mag-rebel sa mga nauna sa kanila. So, kunwari, yung di ba yung mga traditions tayo since yung mga Greeks, yung mga ganun, tapos naging romantics, di ba? So, lahat naman yun, kung pag-aaralan natin, ay there's some form of rebellion or trying to break or deconstruct kung anong nauna sa kanila. So, hindi ito nakapagtataka. So, nung pinapakinggan ko yung catalog ng mga isms, naalala ko yung college kasi tinuturo din namin. Tinuturo din sa amin yan, pero hindi kasi ako magaling sa ganyang mga teorya ng pagsusulat. So napaka-importante na malaman din, pero susulat personally
magbabahagi ako ng experience ko sa pagsusulat, hindi ko naman siya masyadong well, siguro unconsciously ginagamit ko. Pero yung point doon ay parang yung concept ng cause. So hindi naman parang yung merong cause, 'di ba? Yung lahat ng ginagawa natin ay may dahilan. So sinabi mo 'yon na 'di ba? Itong mga isms na to, yung feminism, kung bakit sila yung mga socialism, yung mga new criticism. Ism. Yeah, yung mga ism na yan, bakit sila bakit sila lumutang ay dahil sa isang dahilan. So, merong dahilan kung bakit may feminism, di ba? So, isa itong reaksyon sa oppression sa mga kababaihan. So, meron ding dahilan kung bakit lumutang yung mga eco-poetry, di ba? Yung mga ganon. So, yung Dadaism, yung Surrealism, lahat ito ay isang reaksyon sa status quo or sa nananaig or existing na sistema or authority, 'di ba? So, ganun talaga yung natin, yung tendency ng parang kay Plato yung sinabi na yun na kill your mentor, parang ganun. Diba yung ganung konsepto. So, anyway, hindi naman importante yan. Ang gusto ko lang na point ay because napaka-importanteng point yun na merong dahilan ang lahat ng bagay. So, yung question mo po na may claim na ang literatura ay para makapagbigay ng tungkol sa life. Life, yes. Parang dito sa ito ay napaka-komplikado kaya hindi madaling i-define. Kung susuriin natin, marami ang definition ng literature at ang mga scholars ay hindi makabuo o makapagbigay ng iisang definition. So bakit kaya ganon? Hindi sila makapagbigay ng bakit umami yung mga isms, di ba? So it also reflects yung mind the mind, di ba? Yung isipan natin ay ganon ka-complex or ganon siya ka-fleeting. Diba? Dito sa tanong mo na bilang manunulat at yoga practitioner, do you agree to this claim? Of course, nag-agree ako sa truth na ito na ang dami talagang definition ang literatura. Pero yun nga, isa naman itong reflection ng realidad na sana ma-realize natin yung pabago-bagong ng isip ng isang tao. So ganun siya ka-fickle yung mind natin. So wala tayong we are searching, naghahanap tayo ng truth. So siguro ito yung circumstances nun. Circumstansya ng ganong sitwasyon. So sinabi ko na para sa akin hindi importante yung tamang definition ng literatura. Kung i-define natin ang literature, basically isa itong anyo ng sining kung saan na-express natin ang ating mga saloobin, yung mga emosyon, yung mga pagnilay-nilay bilang individual at komunidad. So dito sa literatura napapaloob ang ating kultura, ang mga paniniwala, ang mga tradisyon, mga ideolohiya, mga values. So makikita mo dito yung mga isms, yung mga prinsipyo at iba pa na minsan yung mga desires, 'di ba? Yung mga tulad kina Marquis de Sade, yung mga dark desires na tinatago natin, yung mga Freudian na mga naiaan natin mga erotica, 'di ba? Linalabas natin 'yan through this form of expression. So yung literatura, isa lang siyang medium
'di ba? Isa siyang medium ng ating nasasaloob kung ano yung isa siyang ano, parang parang outlet ng ating ano, ng ating kung ano man yung nasa loob natin. So, ang literatura para sa akin ay isang paraan lamang ng pagpapahayag gamit ang salita. So, ganun lang siya ka-neutral para sa akin. Kasi, per se, hindi naman masama yung literatura kahit ang daming mga ism, no, mga ganun, na hindi tayo nag-agree. We have to realize that literature is just parang pinta, yung pintura sa pagpe-paint. So, yung mga salita, mga ingredients lang or mga utility lang natin yon. So, neutral naman yung literatura. Tapos yung sinasabi mo po, Ma'am Bel, na parang ngayon ka lang nakakita ng isang writer na nagsusulat tungkol sa yoga or sa ganitong mga espiritualidad or sa transcendence. It is because yung ating traditions ay basically focused on the Western traditions. So hindi talaga sila nagfo-focus sa napakayaman ng Eastern traditions about spirituality, 'di ba? So yung Vedas, 'di ba? Makikita mo walang dearth or lack of writings about this kind of philosophy, of yoga philosophy, about God, about the science of God. Walang kakulangan sa mundo. So ang kakulangan ay ang ating canon, 'di ba? Yung canon mismo natin of literary canon is focused on the West. So natural ang ituturo lang sa mga paaralan ay yung mga Western thought, yung mga Europeyong pag-iisip, mga New Criticism, mga Russian formalism, iba mga feminism. Well, meron ding mga ginagamit lang natin ng mga elective yung mga sige, tingnan din natin as a world history, under the guise of world literature na lang yung mga, sige, pag tingnan natin yung Ramayana o yung Bhagavad Gita, di ba? Pero kung magda-dive in talaga tayo as a science, as a literary science, walang kakulangan sa mundo ng ganitong prinsipyo, di ba? So maganda yung dichotomy talaga ng East at West. yes. Kasi gusto ko lang i-mention yung yung paborito kong verse sa Bhagavad Gita kung saan sinabi, that literature which is full of descriptions of the transcendental glories of the name, fame, forms, pastimes, etc. of the unlimited Supreme Lord is a different creation, full of transcendental words directed toward bringing about a revolution in the impious lives of this world's misdirected civilization. Such transcendental literatures, even though imperfectly composed, are heard, sung, and accepted by purified men who are thoroughly honest. So, this is from Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 5, verse 11. So, parang ina-express dito na mas yung content, di ba? Mhm. Sa ibang mundo ng literatura, merong mundo kung saan mas importante yung sinasabi mo talaga kaysa sa paano mo siya sinabi. Naalala ko din yung Russian formalism eh. Parang yung Russian formalism talaga very specific sila sa ganun din ata yung New Criticism, di ba? I'm sorry, kalimutan ko na yung aking comparative literature, pero Russian formalism, New Criticism, parang wala silang pakialam kung anong sabihin mo kahit anong nonsense yan. Basta yung kung paano mo sinabi, di ba? Yung may organic unity, may kung ano man, may forma, di ba? Focus. Form without form. Hindi Yeah. ko sasabihin na without substance, pero siyempre kasi may bias na ako. Pero form Yes. over substance. Diba? Yes. So ito naman sinasabi dito sa Srimad Bhagavatam na substance over form. Oh, yeah. Okay, so yan. Yes. Before mawala tayo. Thank you.